So we are back right now. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo. At kung bago ka pa sa channel ko, please subscribe to my channel. Click mo na rin notification bell para ma-notify ka sa bawat video na upload ko. Hands up! So what's up mga buddy? Ang tatalakayan naman natin ay extra money online. So, paano ba kayo kikita ng free load sa pag-guess lang kung ano ang lalabas na numero? So, ang application na to mga buddy ay Premium Load. So ang Premium Load isa ring application na magbibigay sa iyo ng free load, free Mobile Legend, Diamonds, etc. etc. Paano lalaruin to? So magbibigay ako ng link sa ilalim ng description ng video ko na to. I-click lang, tapos pagkatapos yung download, ganito ang lalabas mga buddy. So, ang minimum payout nila dito ay 100 pesos. So, meron na tayong naipon na 20.60 pesos. So, may dalawang category dito. Dito, sa Win 100 ay yung bakit tagbak? Ano ba yan ate? Dito ay magro-roll na kayo. So, kapag tumapat po ang 1, 2, 3, meron kang 10 pesos reward. Kapag tumapat naman sa 555, meron kang libreng 100 pesos load. So, try po natin yung mag-roll na number. Audio Jungle. Sorry. Ganyan lang po, paulit-ulit na natin roll. Maka-jackpot or pag siniswerte ka, makakuha ka ng 10 pesos load or 100 pesos free load. So back muna tayo mga buddy. So dito naman mga buddy ay yung mag-guess ka ng 0 until 999. So example, ang 10 try nyo to buddy. So example dito 500 para nasa gitna. Lower than 500. So, lalagay natin na 350. Lower pa rin. 289. Ano ba yan ate? Bakit ang baga ng net? Data na po kasi tayo mga buddy, kaya number higher than 289. So higher na naman 298, higher than 298. So 315, higher than 315. So may 5 tries na tayo mga buddy. 300, lower than 338. Naku, 327, higher than 237. So malapit natin makuha yan mga buddy ha. Lower than 338, higher than 327. Lagyan natin ng 329, higher than 329. Dalawang guess na lang tayo. 35, higher at 37. Siguro mga buddies to 337. Baka lumabas 36. Oh my god. Bang! Nakuha pa natin yung
correct answer mga buddy. So ang tamang sagot ay 337. Ganyan lang po yung paraan paano makakuha tayo dito ng mga free points at free load sa Premium Load. So ano pa hinihintay nyo? Download the application and start sa Premium Load. So huwag kalimutan niya mag-like, share, and comment sa below sa gusto nyo pang marinig na o mapanood ng mga tutorial about free load, free dial sa ML. And yun na nga mga buddy. So sa ulitin, thank you sa panonood and keep subscribe para maabot natin yung 1,000 subscriber natin mga buddy.